Naghahanap ka ba ng venue for your events? A quick weekend getaway with your family and friends? Welcome to Canopy Tagaytay. Malamig na lugar ngayong tag-init. This huge Airbnb can accommodate up to 30 guests. Ito ay may 6 bedrooms, may aircon, malaking TV, videoke, heated pools and jacuzzi. Fully equipped kitchen, games for the boys and girls tulad ng arcades, chessboards, and mahjong table. Nakakamangha ang lawak ng living room, formal dining room, and open area ay napakalawak din para sa inyong events and gathering. May libreng wifi din dito. Ang may Canopy Tagaytay ay located sa 36C Tolentino East Road, Tagaytay, Cavite. Ang rates naman ay nasa 27,000 for 6 packs and additional 1,000 na lang for head kung lalagpas kayo sa 6. Good for 22 hours na ito kaya may enjoy mo na ang inyong vacation na malapit lang sa Manila.